Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng lolo ko. Naitago na lang natin sa pangalang Primo. Taong 1980, Makato, Aklan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbibinatilyo pa lamang itong si Primo. Narerespeto at kinakatakutan ang pamilya ni Primo noon dahil sa ina nitong si Mamay Nitay. Hindi naman gaanong marangya ang buhay nila Primo. Katulad ng ibang kababaryo nila, hindi din nila maiwasan ang maranasan ang hirap sa buhay. Paminsan-minsan ay napipilitan itong ina niyang magtinda ng kanilang mga alaga, gawa ng wala na silang makaing bigas. Wala din naman kasing maaasahang ama itong si Primo, gawa ng matagal na itong nilisan ang kanilang pamilya. Ang naging rason ng ama ni Primo, ayon sa kanya, ay nababaliw umano ang kanyang asawa. Hinayaan lang naman ito ni Mamay Nitay dahil kung tutuusin ay hindi naman niya ito kailangan. Bago umalis itong ama ni Primo sa kanilang tahanan, ay pilit pa siya nitong isinasama pero tinanggihan niya. Kung di ninyo na itatanong, itong si Mamay Nitay ay narerespeto sa kanila, hindi sa mabuti nitong pakikitungo sa kapwa, bagkus ay kung ano ang kaya nitong gawin sa kanyang kapwa. Ayon kay Primo, isang singiw na mambabarang itong si Mamay Nitay. Ang mga ganoong uri ng mambabarang ay nagtataglay ng 3 ginintuang buhok ng tikbalang na siyang ginagamit nito sa kanyang mga binibiktima. Kung sa normal na barang ay aabuti ng buwan ng pagpapahirap, ito naman ay kasalungat. Dahil kayang-kaya ni Mamay Nitay natapusin ang buhay ng kanyang biktima ng ilang araw lang. 3 araw lang ang itinatagal ng kanyang mga biktima sa oras na mataniman niya ito ng insekto. Hindi na niya kailangan pang hipuin ang kanyang biktima upang mabigyan niya ito ng karamdaman. Sapat na ayon kay Primo ang makita lamang ng 2 mata ni Mamay Nitay ang taong nais niyang kitila ng buhay. Sa pagtitig ni Mamay Nitay sa kanyang biktima, ay nagpapalipad hangin ito ng mga usal upang itanim sa taong walang kamalay-malay. Matapos niyang gawin yan, ay kukunin niya ang malalangaw na insektong inilagay niya sa kawayan na pinapakain ng lilang luya. Kapag nakuha na niya ang insektong nais niyang maminsala sa bibiktimahin niya, ay binubulungan niya muna ito ng kanyang hangarin sa biktima at doon na mag-uumpisa ang pangingibabaw ng masamang espiritu sa insekto. Isang araw, habang abala si Primo sa kanilang bakuran, ay biglang merong lumapit sa kanilang tahanan na babae na isa din nilang kababaryo. Ayo! May Nitay? Nandyan ka ho ba? Sigaw na wika nito sa labas ng kanilang bakuran. Dahil si Primo ang nasa labas ng kanilang bahay, ay ito na lamang ang lumapit sa babae upang tanungin kung ano ang kanyang pakay. Nandoon po sa loob si Mamay. Pasok na lang ho kayo upang makausap niyo siya. Sagot naman dito ni Primo. Hindi ba masama ang araw ngayon ng ina mo? Baka bala to sa kanyang ginagawa. Tanong naman ng babae. Hindi naman ho. Huwag kayong mag-alala. Hindi nananalo si Mamay nang walang atraso sa kanya. Sagot naman ni Primo. Dahil sa sinabi ng anak ni Mamay Nitay, ay doon pa lamang tuluyang napanatag ang kalooban ng babae. Nang makarating sila sa loob ng kanilang bahay,
ay doon nila nasipat si Mamay Nitay na merong ginagawang lumay. Para sa mga hindi nakakaalam, ang lumay ay isang uri ng gayumang pampaibig na nilalagyan ng mapaminsalang sangkap ng mga mambabarang. Ginagawa nila ang lumay sa tuwing sasapit ang Biyernes Santo kasama sa pangangalap nila ng mga mutya at agimat. Hindi nila ginagawa ang lumay ng pampaibig sa araw ng Biyernes Santo, bagkus ay ginagawa nila ito sa araw ng Pasko. Sa madaling araw ng Biyernes Santo, ay gumagawa ng isang mapaminsalang gayuma itong si Mamay Nitay. Pagsapit naman ng Sabado de Gloria, ay doon na niya inuumpisahang itago ang kanyang mga gayumang nilikha na ginagamit sa panggagamot. "O primo, sino yang kasama mo?" Bungad na tanong ni Mamay Nitay kay primo. "Nay, meron daw hong kailangan sa inyo," sagot naman ni primo. Nang marinig ito ng kanyang ina ay agad din naman itong itinigil ang kanyang ginagawa. Habang ito ay naglalakad papalapit sa kanila, ay nagwika ito ng, "Siguraduhin mong importante ang pakay dahil ayokong naaabala ko sa aking ginagawa." Dahil sa sinabi ni Mamay Nitay, ay halos ramdam na ni primo ang kaba ng kanyang kasama. Halos ang panginginig at ang walang humpay na pagtulo ng pawis nito ay sipat na ni primo dahil sa medyo malapit lang siya sa babae. Nang tuluyan ng makalapit ang ina ni primo, ay doon na nag-umpisang magsalita ang babae sa kung anong pakay nito. Pasensya na ho kayo sa abala, Mamay Nitay. Wala na ho kasi talaga akong malapitang iba kundi kayo na lamang. Magdadalawang linggo na ho kasing nagkaroon ng isang karamdaman ng aking asawa na hindi namin maipaliwanag. Huwag ho kayong mag-alala dahil sa oras ho na napagaling ninyo ito ay magbabayad naman kami ng sapat na halaga. Sagot ng babae. "Anong karamdaman? Sumasakit ang katawan pagsapit ng 3:00 ng hapon? Nagkakaroon ng mga di maipaliwanag na mga pigsa sa katawan? Namimilipit sa sakit kapag sumasapit ang 6:00 na para itong tinutusok ng kahoy?" Tanong naman ni Mamay Nitay. Nang marinig ito ng babae ay halos hindi siya makapaniwala sa sinabi ni Mamay Nitay. Paano nyo ho nalaman? Di ko pa naman ho sinasabi sa inyo Nagtatakang tanong nito kay Mamay Nitay. "Natural, alam ko yan. Kapag ang karamdaman ay hindi maipaliwanag, maaaring isa lang ang nagiging dahilan. Kung hindi ito kagagawa ng engkanto, ay kagagawan ito ng mangkukulam. Kung hindi mangkukulam, ay siyempre, kagagawan ito ng kapwa ko mambabarang. Sabihin mo, ano ang maiaalay mo sa akin upang masigurado kong makakaligtas ng buhay ang mahal mo sa buhay? Ang pagtulong ko ay hindi libre dahil hindi naman ako mananambal o albularyo. Kung nais kitang tulungan, ay punan mo ang aking pangangailangan." Sagot naman ni Mamay Nitay. Habang nag-uusap ang ina ni primo, ay halos bakas sa mukha nito ang katapangan. Ang babaeng humingi sa kanila ng tulong ay halos hindi na makatingin ng diretsyo dahil sa takot sa kanyang ina. Matapos nilang makapag-usap ay doon na nila napagkasunduan ang hinihinging kapalit ni Mamay Nitay para sa kanyang gagawing serbisyo. Naging masaya naman si primo nang malaman niyang magkakaroon na sila ng sapat na perang pambili ng kanilang mga gamit na kakailanganin sa loob ng kanilang tahanan.
Pagkaalis ng babae sa kanilang tirahan, ay doon na kinausap ni Primo ang kanyang ina tungkol sa nais nitong gawin sa kanilang tutulungang pamilya. Nay, kakayanin niyo din hubang makipaglaban sa kapwa ninyo mambabarang? Nag-aalalang tanong ni Primo. Mambabarang? Ang iba sa mga yan ay kuno-kuno lamang. Huwag kang mag-alala, Primo, dahil singiw ang pinagmula ng lahi natin. Walang tutulad at tatapat sa abilidad kong mambabarang. Meron akong 3 tikbalang na nasa ilalim ng aking pangangalaga na siyang malalapitan ko sa oras ng kagipitan. Isipin mo na lang, iho, ang kakayahan ng isang tikbalang. Ano pa kaya ang magagawa ng 3? Sagot naman ni Mamay Nitay. Nang marinig ito ni Primo ay napangiti lamang ito at tuluyan ng napanatag ang kanyang kalooban. Ayon sa lolo ko, na idolong-idolo talaga ni Primo ang kanyang ina noong mga panahong yon. Habang naglalakad sila Primo papaloob sa kanilang bahay, ay doon nasipat ng binatilyo ang 3 ginintoang buhok ng kanyang ina na tila ba nakikipaglaro sa mga ordinaryo nitong buhok. Patuloy lamang ang pagtitig dito ni Primo hanggang sa napansin niyang biglang umunat ang ginintoang buhok ng kanyang ina. Kasabay ng pag-unat nito ay ang paghawi naman dito ni Mamay Nitay. Nay, nakakabit na ho ba yan sa inyo magmula noong bata pa kayo? Tanong dito ni Primo. Hindi, nak. Ipinamana lang ito sa akin ng lolo mo. Nagmula pa ang mga ginintoang buhok na ito sa mga ninuno nating unang biniyayaan ng karunungang lihim ng isang singiw. Sagot naman ng ina ni Primo. Matapos nilang makapag-usap ay agad namang tumungo si Primo sa kanilang kusina upang makapagluto ng kanilang pananghalian. Ang ina naman ni Primo ay tumungo na sa silid nito upang itago ang mga langis na ginagamit niya sa panggagamot ng kanilang karamdaman. Ayon kay Primo, na ang kanyang ina ay meron ding alam pagdating sa panggagamot. Yun nga lang, iba ang ginagamit nitong estilo dahil sa gumagamit ito ng lumay, imbis na dahon o kung ano pang nakasanayan nating ginagamit ng albularyo. Nang nakahanda na ang kanilang pagkain, ay sabay namang nananghalian ang mag-ina. Habang sila ay kumakain, inutusan ni Mamay Nitay si Primo na magtabas ng damo mamayang hapon doon sa likod ng kanilang tahanan. Tumangulang naman dito si Primo upang maipakita ang kanyang pagsang-ayon sa utos nito. Kinagabihan, habang natutulog itong si Primo, ay bigla siyang napabalikwas sa kanyang higaan dahil sa meron siyang naririnig na mga kabayong naghahalinhingan. Malalakas ang paglalakad ng mga kabayong yun, na tila ba paikot-ikot lamang ito sa kanilang bakuran. Dahil sa mga narinig ni Primo, ay binalot siya ng kuryosidad na baka yun na ang alagang tikbalang na sinasabi ni Mamay Nitay. Dahan-dahan siyang lumabas ng kanyang silid upang sipatin ang mga kabayong naroon sa kanilang bakuran. Pagsilip niya sa isang siwang sa kanilang dingding, ay laking gulat na lamang niya nang makita niya ang kanyang inang nakatayo sa harap ng mga tikbalang. Kasabay ng pagpapakita ng 3 ginintoang buhok nito ay ang pagluhod ng mga tikbalang sa kanyang harapan. Ang mga tikbalang na nasipat ni Primo noong mga oras na yon ay bakas na ang katandaan sa mga itsura nito. Ang isa sa mga tikbalang na malapit sa kanyang pinagsisilipan ay merong napakaraming sugat sa katawan.
paglalarawan ni Primo sa mga tikbalang na yon ay pinapalibutan ito ng mga maiitim na usok sa kanilang paligid. Maging sa mga paa nito ay pinalilibutan din ng usok na sumusunod sa kanila saan man sila tumungo. Meron ding maliliit na sungay ang mga tikbalang na yon na siyang ipinagkaiba nito sa iba pang mga tikbalang. Sa pagtagal ng pag-uusap ni Mamay Nitay at ng mga tikbalang, doon nasipat ni Primo ang pabago-bagong anyo ng gininto ang buhok ni Mamay Nitay. Animoy nagiging kulay abo yun, itim, lila, nang sa hindi malamang dahilan. Ilang minuto pa ang lumipas at biglang naghalinghing muli ang 3 tikbalang. Kasabay ng paghalinghing ay ang pagtakbuhan ng mga tikbalang papalayo sa kanilang tahanan. Nang masipat ni Primong papasok na ang ina niya, ay dali-dali din siyang tumungo sa kanyang silid upang magpanggap na natutulog. Kinaumagahan ay doon na nga nag-umpisang gamutin ni Mamay Nitay ang kanyang pasyente. Pagpasok pa lang ng babae, alam na ni Mamay Nitay ang karamdaman nito. Si Primo naman noong mga oras na yon ay nananatiling nagmamasid sa paligid upang masilayan ang gagawing panggagamot ng kanyang ina. Nang makahiga na ang kanilang pasyente, ay doon na ito tiningnan ni Mamay Nitay. Habang nakatitig siya sa lalaki, pansin niya ang pagkailang nito sa kanya na para bang meron siyang nagawang kasalanan dito. Bakit ka naiilang sa akin? Kinakabahan ka ba? Huwag kang kabahan. Dahil sa mga oras na ito, ay kakampi mo ko. Wika ni Mamay Nitay. Pasensya na ho, Tia Nitay, sa aking inaasal. Di ko lang ho talaga kasi kayang iwasan ang pagiging kabado ko kapag kaharap ko kayo eh. Wika naman ng lalaki. Ganun na ba ako kademonyo sa paningin ninyo? Di naman ako nananalo ng kababaryo kung wala itong nagawang kasalanan sa akin. Ang abilidad kong taglay ay ginagamit ko lamang ito kapag kinakailangan. Hindi ako ang tipo ng mambabarang na pumapatay kapag yon ay aking natipuhan. Kaming mga singiw ay kilalang mamamatay tao pero hindi sa lahat ng pagkakataon. Sagot naman ni Mamay Nitay. Oh, kita mo na? Kinulam ka. May halong barang pa. Pasalamat ka, iho, at hindi gaanong malubha ang barang na ibinato sa'yo. Kung nagkataong nagkaroon ka ng mga sugat-sugat sa katawan na kulay dilaw at lila, nako, sigurado kong tapos na ang buhay mo. Kung ako ang bumarang sa'yo, ay mamamatay kang hindi nalalaman ng pamilya mo. Lalong-lalo na kung ano ang naging sakit mo. Pabirong wika ni Mamay Nitay. Magagamot nyo pa ho ba yan? Singit naman ng asawa nito. Oo naman. Walang kapangyarihan ang mga mangkukulam sa aming mambabarang. Payo ko lang sa iyo ha. Kapag napagaling ko na tong asawa mo, ay piliin mong itago na lamang at ibaon sa limot ang ating napag-usapan. Ayokong dumugi ng mga tao dito sa pamamahay ko. Kung pwede lang sana, ay nais kong ipanatili kung ano ang pagkakakilala sa akin ng mga taong nakatira dito sa ating baryo. Alam mo naman siguro ang ginagawa ko sa mga taong sutil, hindi ba? Wika ni Mamay Nitay. Nang marinig ito ng dalawa ay tumangulang naman ito.
Matapos nilang makapag-usap, ay doon na inumpisahan ni Mamay Nitay ang kanyang pag-alis ng barang at kulam. Inuna niyang tukuyin ang nagbigay ng sakit upang mas madali niyang maalis ang sakit na ibinigay nito nang hindi ginagamit ang kanyang lumay sa panggagamot. Ang lumay kasing ginagamot ni Mamay Nitay ay para lamang sa kanilang mag-anak. Napakahirap kasing hagilapin ng mga lumay dahil sa madalang lamang itong magpakita kapag mahal na araw. Kung gamit naman sa kanan, maikukumpara ang mutya na ito sa mutya ng lansones. Ganon kalakas at ganon kakapangyarihan ang mga mutya na ito. Kumbaga, kapag nagtagpo ang dalawang mutya na ito sa isang labanan, mahihirapan nating malaman kung sino ang mananalo. Nakadepende na lang yun sa mga dasal na ating ikinakarga sa ating mutya. Pero takot ang mga mambabarang sa mutya ng lansones. Balik tayo sa kwento. Ang ginawa ni Mamay Nitay noong mga oras na yon ay pinahanap niya sa kanyang mga tikbalang ang kinaroroonan ng mangkukulam. Ginagawa niya ito sa pamamagitan ng paggabay sa kanyang mga kasangga, sa pamamagitan ng pagpapasama ng isang masamang espiritu na siyang magkukubli sa mga tikbalang sa ilalim ng araw. Kapag narating na ng mga tikbalang ang kinaroroonan ng taong nagbigay ng sakit, ay puwersahang aalisin ng mga tikbalang ang kaluluwa nito upang mapasapi sa kanyang biktima. Sa oras na malaman ni Mamay Nitay kung sino ang may gawa, ay yun na ang katapusan ng buhay nito. Ilang minuto pa ang lumipas at biglang nakarinig sila Primo ng abnormal na pagsigaw ng lalaki. Ang sigaw ng sumapi sa katawan ng lalaking pasyente ni Mamay Nitay ay isang babae. "Oh, maligayang umaga sa'yo at magandang gabi," wika ni Mamay Nitay na malademonyo ang tinig. "Umalis muna kayo dito. At meron lang akong gagawing hindi kaaya-aya sa inyong mga paningin. Primo, dumito ka lang. Tingnan mo ang kakayahang mamanahin mo sa akin," wika ng ina niya. Dali-dali namang lumabas ng bahay ang asawa ng babae upang sundin ang ipinag-uutos ni Mamay Nitay. Matapos makalabas ng babae, ay doon na nga inumpisahan ni Mamay Nitay ang kanyang pagparusa sa mangkukulam. "Ano ang atraso nito sa'yo at pinapatay mo ng paunti-unti? Kung nais mong pumatay ng tao ay huwag mo na itong parusahan. Ano kaya ang mararamdaman mo kung sa'yo ko yan gawin? Ha? Hindi ka pa nakontento at nilagyan mo pa ng barang. Tingnan mo itong balingoy-ngoy na ginawa mo. Hindi mo na nakokontrol," wika dito ni Mamay Nitay. Ang balingoy-ngoy ay ang labis na pagdurugo ng ilong ng biktima dahil sa insektong pumaloob dito. "Sinong nag-utos sa'yo nito? Anong pangalan mo? Sabihin mo na ng mas maaga bago pa kita pahirapan. Hindi mo magugustuhan ang pahirap na gagawin ko sa'yo," dagdag pa ni Mamay Nitay. Habang nagsasalita si Mamay Nitay ay pangisi-ngisi lang naman ang kaluluwang nakasapi sa lalaki. "Wala kang sabulag. Di ka ba nangangamba para sa iyong kaligtasan? Sa oras na makalayas ako sa katawang ito, ay ikaw ang uunahin ko bago ko isunod ang lalaking to."
Wika ng babae. Dahil sa sinabi ng nilalang na yon, ay labis naman itong ikinasaya ni Mamay Nitay. Walang sabi-sabi ay agad niyang inilabas ang kanyang 3 ginintoang buhok habang nagpapalipad hangin. Doon din unti-unting ipinakita ni Mamay Nitay sa nakasapi ang kanyang garapong merong iba't ibang uri ng insekto. Matapos yan ay napansin ni Primo ang kakaibang naging asal ng kanyang ina. Animoy naging isa itong demonyo na unang beses pa lamang niyang nasilayan. Tumatawa-tawa yon habang hinahalik-halikan ang kanyang mga alagang insekto. Ano yan? Barang? Gulat na tanong ng nakasapi. Masyado ka kasing madaldal. Hindi mo inaalam ang kakayahan ng iyong kalaban. Papatayin mo ko? Sige, gawin mo. Yun ay kung mabubuhay ka pa sa gagawin ko. Sagot naman ni Mamay Nitay. Kasabay ng pagsalita nito ay ang pagpupumiglas ng katawan ng lalaki upang makatakas sa kanyang kinaroroonan. Pero kahit anong gawin niyang pagpupumiglas ay tila ba wala ng lakas ng katawan ang lalaki upang makatayo pang muli. Huwag ka nang mag-aksaya ng iyong lakas. Walang kakayahang maglakad yang katawang pinalooban mo dahil sa mga ginawa ko. Di ka ba nagtataka kung paano ka nakapasok sa katawang ito? Tsaka hindi ko kailangan ng sabulag dahil hindi ko iniiwanang buhay ang aking nakakalaban. Maging ang umutos o naging kasama mo sa iyong ginawang kademonyohan ay hindi na rin mabubuhay. Kung kasama mo ang iyong pamilya sa kagagawang ito, ay sabay-sabay kayong paglalamayan. Dagdag pa ni Mamay Nitay. Matapos nitong makapagwika, ay agad din naman itong kumuha ng isang kulay puting salagubang at inilagay sa bibig ng lalaki. Agad namang pumasok ang salagubang na yon sa sistema ng lalaki na siyang naging sanhi sa paghihirap ng kaluluwang nakapaloob dito. Patuloy pa rin sa ginagawa si Mamay Nitay na para bang napakasaya nitong makakita ng isang nahihirapang nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas ay kumuha naman ito ng isang maliit na barang at inuusalan. Pinalipad niya ito sa loob ng kanilang bahay at hindi naglaon ay nakalabas din ito sa kanilang bubong na merong butas. Matapos nitong gawin ang kanyang mga nais, ay agad namang tumalikod si Mamay Nitay na siyang naging hudyat. Natapos na siyang gamutin ito. Kitang-kita ni Primo ang unti-unting pagkawala ng malay ng lalaki. Animoy iniwan ito ni Mamay Nitay na naghihingalo. Pagbalik ni Mamay Nitay ay pinainom niya ang lalaki ng isang langis na merong mga ugat ng puno. Matapos yan ay pinapasok na niya ang babae upang sabihing tapos na ang kanyang pagpapagaling dito. Chanitay, maraming salamat ho ah. Ito na ho yung abuloy namin para sa inyong ginawang kabutihan. Wika ng lalaki. Agad namang iniabot ni Mamay Nitay ang ibinigay nito nang hindi nagsasalita. Sumapit ang 2 araw at nalaman na lamang nila na namatay na ang kapatid na babae ng kanilang naging pasyente. Maging ang asawa at anak nito ay namatay rin nang sa hindi malamang dahilan. Doon din nalaman nila Primo na ang naging sanhi ng mga kaganapang yun ay ang awayan nito sa mana ng kanilang pamilya. Lumipas ang ilang taon at nagkasalubong ang landas ni Primo at ng lolo ng kaibigan ko. Isa kasi yung albularyo at isa ng ganap na singiw si Primo.
Dahil sa naging malapit sila noong bata pa sila, ay hindi naging hadlang ang kanilang mga kakayahan sa pagiging magkaibigan. Naging magkapit-bahay din itong dalawa hanggang sa dumating ang lolo ko sa kanilang lugar. Magpahanggang sa ngayon ay hinding-hindi malilimutan ng lolo ko at ng kaibigan nito ang minsan nilang narinig na kwento tungkol sa karanasan ng kanyang naging kaibigan na si Primo at sa napakagaling nitong nanay na mambabarang na si Mamay Nitay. Okay, opinyon ko sa kwento. Kinilabutan ako doon sa part na binanggit yung mutya ng lansones. Kasi para sa mga hindi nakakaalam, ang mutya ng lansones ay napakahirap makuha. Sobrang hirap niyan. Maihahalin tulad ang mutya ng lansones sa bahay ng alitaptap o di kaya dun sa liwanag ng alitaptap. Yung mga mutyang yan, mahihirap yang kunin, as in sobrang hirap. Kaya naman, swerte yung mga taong nagtataglay ng mga ganitong klase ng mutya. Ang masasabi ko lang sa kwento, sayang lang no, hindi natin alam kung ano ang ikinamatay ni Mamay Nitay. Pero matik, naipasa niya yung kakayahan niya sa anak niyang si Primo. Kasi kung pakikinggan nyo na maigi yung kwento, naging singiw si Primo. Tsaka yung lahi ng singiw, ngayon ko lang talaga to narinig. Baka merong nakakaalam sa inyo. Pa-comment naman sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.